Masampahan ba ng vowsy si Mrs. na hindi nagsuporta kay Mr.? Ito ang tanong ng ating follower. Attorney, ang Mrs. ko hindi na nagbigay sa akin ng financial support. Pwede ko bang sampahan ng vowsy? Ang Republic Act number 9262 or ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Applicable ito against sa mga lalaki na hindi nagsuporta sa kanilang asawa o babae na mayroong dating relationship o kanilang anak. Hindi pwedeng sampahan ang babae under vowsy. Although hindi ma-charge ng vowsy si Mrs. kung agrabyado si Mr., pwede pa rin siyang maka-charge ng support. Civil case ito under the new civil code. Pero bakit naman tayong mga lalaki, ang macho ng pamilya, bakit pahihintayin natin na ang ating misis ang susuporta sa atin?